Wait na nga, ay naku. Nakakasala pa ako dito sa malaking kamay ko na to eh. Iba yung napipindot ko. Ano ba to? Ba't ano? May dreamer, sorry. Anong pipindutin ko dito? Pag pipindutin ko naman, ano naman na, remove naman na. Remove. Kuna naman din, put user in timeout. Hide user in this channel. Kung kunanan niya, ipindot ko nga eh. Hala. Hello, Raul Bagote. Thank you for coming. Sandali eh. Ano ko lang at medyo mali-mali. Naka-hide naman na. Paano ba to? Hindi ako makapagbigay ng jacket. Wow, wow, wow. Nagadunganagan mo, Raul Bagote ka dyan. Ganon. Nga nga iti urayak nga eh. Tingnan mo oh. Pagka ano. Ay, okay. Time out sa. Nagta-time out ba to? Okay, kita magpipin karga ak jacket na ni Raul Bagote ngay kat ko. Ayaw na oh. Dali. Ayaw naman na siyang nag-ano. Hala po. Kas ano mat dayto yan. Wait lang. Win, isa tiwas usarak dayto ikwak. Mingko. Karaman tayo ikwak man dayto maysa. Iso mat. Dito yung main ko ngayon, oh, kay cut action ko na ngay report, remove, put user in timeout, hide user in this channel. Kuna na lang mo, di mati choices na nga maitad na. Hello, Blue Falcon, thank you. Win, naawan dyan ad moderator. Apay nga ta. Kita, kita maipindit ko ni Kwan ni Dayti kargaak ni Raul Bagote. Oh, tiyak up appear nga ikat dayto oh. Action report, remove, put user in timeout, hide user in this channel. Kunana. Kasano nga itipindot ko to eh. Allah, my goodness. Sorry, my dreamer. Agad adalak lang gamit. Sorry. Sorry kabsatwen. Oo, kabsat. Yung main account ko ang pinang-aano ko nga ito nga nawala-wala na yung ano video niya at nagagalaw-galaw. Tapos kitam ipindot ko ginagan mo. Supposed to be ngay kat rumor ngay kat add moderator ko na ihaan report remove put user in timeout hide user in this channel ko na. Pauna yun ti grade 1. How nga inyo tipindot ko langan nga action. Di pa eh. No, haang ko nga, iso lang kaya ti kukwak. Ilalagin ko dito yung phone nga dito eh. Wala nang ibang account. Pwede? Sige nga, doon nga sa isang, ano nga,
Kung ayaw nitong CP na 'to, doon ako sa kabila maglalagay. Wait, hala naggalaw, sorry po, sorry. At agis-eskwela pa ilang ti host. Ano naman kaya ito? Wala pang audio. Ba yan? Nakaano naman Dalasat na account ang gamitin mong isang CP. Oo nga. I-log out ko muna itong isa dito. Oo na yan. Oo na yan. Tagsurusuron. Oh, wow. Hala, isumot lang kabsat. Ni, isumot lang agap apir. Ayan yung mabasa, anagreman. Kari ka. Oo. Kunanata ni action. Remove. Nya pa ato yun. Nya ngayon ipindot ko dita. Kasano mo to dito? Put users in timeout. Report. Remove. Ay my goodness. Paano to? Dalyasat na account ang gamitin mo sa isang CP. One sister. Dalyasat daytoy. Apay ngay. Ayaw niya. Hala. Wala daw audio. Sandali. Sandali ate. Anong nangyari? Bakit pati audio nagluloko? Hello? Meron? Meron? Wala. Handakat katawaan. Igorota 501 Sorwan nakit di. Ayan, meron na. Meron. Pero paano ako? Hindi, hindi na muna ako magbibigay ng jacket ate anak ni Erling ha. Hindi kita bibigyan ng jacket. Sister, may dreamer. Wala pang jacket. Kas ano nga ikang kangay kat ni mat agbagbag tip mat dahit ate. Dal alyana dahito yung cellphone ko. Paano kaya yan? Ay, nako. Padasak nga ta ipindot dahito ko remove. Ha ha ha. Sige, magyaw-yawan na lang muna tayo na magyaw-yawan dito. Hindi na muna ako magbibigay ng jacket. Kasi may problema tong aking main account or yung CP. Sino bang may problema? Yung si host? Si CP or ano?
ma-remove wingarod kasano nga ta how it will work tano action ko na nangay ket ag-report kamot ije ko Win jinagan kaya't italtalmod ko kung ading Lori Raul Bagote italmod ko ngay kitam daytoy talmod ko daytoy kom ditoy your name here o isulat ta action report remove put user in timeout hide user in this channel kat nga pindot ko hmm? Data kaya Taitam Ignacio TV, thank you sa thumbs up, thank you for dropping by. Moni, bakit? Bag, hindi naman na ako, hanak pa'y Moni. Da kayo ikaw Igorota 501, ikaw ang ano Moni. Nya nga ro dipindot ko. Nothing. Iso nga time out muna sa pagbibigay ng jacket nga rod mga kakabsat wen. Tani, hopefully bigat okay na to. Ano nga ta? Talaga? Yung J-Money lang ti makaitad ti jacket, ganon? Kaslamat. Live kaya na panak. Oh, live sister. Okay. Inyay nga rod tinapanak ngaynuhan nga live dayto eh. Kaslamet nga live dayto. Ayan mo ate. Live ano saan to nga rod ngay? Live kaya ading Lori. Oo nga. Taitam Ignacio TV. Kahit hindi naman Moni nakakapagbigay ng jacket. Totoo yan. Yes, naka-live ako Taitam Ignacio TV. Hello, Mostoles. Thank you. Thank you for coming. Wala, anong nangyari ay? Winman sige ading si kaman ti agaw agitad ti jacket. Bukas ulit ko kayo bibigyan ng jacket ha. Sa Itam Ignacio TV. Raul Bagote. Tani, merong multo. Paano kaya to? Pauna yun, puti grade 1. Something wrong with my CP or something wrong with host. Wano? Ay, why ngay?
Hala, may gano'n? Adda ba kasjay? Hala, anong violation kaya nagawa ko? Ay true. May mayat man na Negorota 501. Balik ka ulit daw bukas ano kapatid Taytam Ignacio para ano, bukas na lang kita bibigyan ng brief ano, jacket. Ay napakpakawan. Kas ano mat dayto yan. Mostoles awan ka ijay kwa niya. Awan ka jay pa-premiere ni Bayaw Bayaw mo Simpleng Buhay. Ang kanganapan. Busy ka. Mega mega shout out daw sabi ni Igorota sa'yo Mostoles. Nag-live ba nag-LS tatay ni Kuan ni Igorota 501. Uray no LS kat adu ta tao, adu bisita na. Ay salamat, salamat kapatid Taytam Ignacio. Mas maturog host ko na. Apay oo, tapos nalamin pa'y tatta na. Mas agkukot. Thank you for coming Taytam Ignacio nga. Sorry, hindi kita mabibigyan ngayon ng jacket. Kasi ano, ewan ko napalo yata ako ni Lolo. Pero anong violation ko? Ikaw Lolo o CP? Sino ang salarin? Sino ang ano ba yan? Try ko nga ulit. I will gonna try to give jacket to Kabsat Taytam Ignacio. Iyo, parehas din lang. Hayaan mo na nga. Baka pagalitan ako ni Lolo. Mosto. Apa ingat yung mosto? Kumusta? Ading Lori, ano yung mosto? Oo nga, siguro nga yun. Yun ang rason ni Gorota 501. Na nakabsat, kabsat tano, Taytam TV, Taytam Ignacio TV. Agsubli ka kano manan no bigat. Tapno. Hindi naman ako nasobrahan sa ano, sa pagbibigay ng jacket dahil wala naman akong bibigyan na marami. Nagkaubusan. Agawaan nga agbirok nga mente ken inarakop mo mostoles. Ay sus, awanen ang nga maka-vlog no dati okupamon. Hmm. Natingan mo panpansinan ni Low My Love mo mostoles. Nailako ak ijay
Isugayam ko na payata nga kamusto kamusto daytoy nga agsasaw payatan ko kat kamusta mga kamusto. Kunana ni Mostoles ijay vlog na kuno kapanya kata ti Mosto. Kunakmat no, ada word ti Espanyol nga Mosto, short for Mostoles gayam. Okay, now I know. Mostoles. No bigat adda ka nun i-deliver da no bigat. Wag na tayong manghihingi kay ano, kay Kuya Will. Addan madamdama or bigat siguro, hopefully. Or ada lang napindot ko nga kuha, bayan. Awan ni Joven Pro inya kuha, igorota di nag-LS katatay. Pero apay nga ada nag-thumbs down nga eh. Pakaisuna di Giant. Agkat katawa kada nag-thumbs down. Ay, beji akpay lang ate ta. Ito naman pa'y agito'y amang ko. Ay, ahay, gayam dinner da nga barbecue. Okay, okay. Kuya ading tayo tang Ignacio TV. Thank you for the, for staying in. Sige, lalaing nga mag itono. Tapno kay kayat da ka nga karkaro. Aywan. Handa ka pansinin piman Raul Baguti talalaki nagan mo niluri ko mangpansin. Pinansin na ka ay oo pala. Si kamot luri gamin you're hiding under the name of Raul Bastoles. Yung si Raul Bagote na yan. Balikot sa bag. Lori. Pag parang kagaminan, apin sa bali gamin nagan mo. Ni nagbalin ka tuloy nga balikot sa. Amom ti balikot sa. Apay gaminan mo napansin. Kunakit din ano iso na dyan nag-thumbs down nga diya. Yung tawan mo, awan ni Joven Pro eh. True. Nag-imas kaya. Balikot sa. So, naiyari ti balikot sa ni Ading Lori. Gasam. Balikot sa Lori. Pagtanangin baga nga tagapulot. Tanda ka nga baga nga tagapulot. Tusok ho. Sorry, biglang nawala wifi kanina. Okay. Kunakit di ano. Nakaturog kan. Thank you, Ipals Liwak. Thank you for coming. Kumusta ngay pangyaw? Papanam na Domingo.
Kung nagtagkikita tayo nga talo kumain ket win-in niya ta ko outspoken mo't pi man ni Joven Pro ibagana no inya jay kayat na nga ibaga iso nga bakahan nga iso na siguro di ay pi man nag-thumbs down. Win outspoken jay ubing nga di ay ibagana nga niya jay imbaganan ay sabi back why you didn't submit kung nanay jay inaganan na pi man nagajaan nga nag-sub. Kaasi nga mang-explain ni Garoto 501. Ay win man, uy pangyaw ipals. Isurum man, i-download mi di Prism apps. Papanan nyo no Sunday ko pangyaw. Aping handak nga awisen. Hala, yung balikot sangay. Oy, Mostoles vlog. Explain mo na niya di balikot sa. Explain mo ka ni Lori. Pag-hike kanyo ngay nga banda ka no? Pasahan nga agtudo. Mayat ti ag-hike. Baka manan kas lang di weather di Saturday, ay di Sunday nga ko. Showering. Delikado iti apan ag-hike no kasi. Ay, okay. Short lang. Ipan mo adi takwa. Dita ni Cape de Aguilar na short hike lang ti kayat da. Walking trail. Mostoles jakmet amo Tagalog na balikod sa host. Hala, away nga pa. So, ano bang Tagalog ng balikod sa? Nya Tagalog na igorota te kwa. Igorota 501 ti balikod sa. Sus, Lorehan mo balikod sa. Amo na kanilita. Agin-agin lang. Jay kwa. Jay puraw. Kas lang nga bubbles siguro di ay ti kwa ti paano ba yun ginawa mo Stoles? Yung balikot sa kasi ijay ayan yung mostly ti pagkapuan ti balikot sa Ilocos. Jingi puraw ba yun na kadua iti amom dagi jay kwa Moscow ano ba yun? Hello Kabsat Elabana Carelio, thank you for the thumbs up.
nakapasyar dagit jay taga-Timpuyog. MLS o kakabsat kuna ni Ilabana Elbana Carillo. Pag, pag tit, ayan nagbaba ng bahay si Elbana Carillo. Dikit-dikit na mga kakabsat. Lori, ading Lori. Kasla ka no takki nga nagtayak nga puraw. Kabsat Elbana Carillo. Anong Tagalog ng balikotsa? No amom de balikotsa? Tamsakdan host. Thank you, Timpuyog. 2021. Salamat kabsat. Ayan na yung apo natin, Simpleng Buhay TV. Thank you. Team Tagasalay Isuna. Ayan, Tagasalay Gayam. I see. Tapos naglukupay hanga maikanti jacket na. Ala, nagaduta yun. Ading Simpleng Buhay nga taga Aurora Gayam. Ay nga. Baka na-inspire mat lang kanyam di ay. Shout out po sa lahat, sabi ni Timpuyog. Ilvana Carrillo, pasyalan kita mananapas. O sige, pasyalan mo mananapas si Kabsat Ilvana Carrillo. Mega love. Shout out 11 million in the house, 9 million in the house. Aya. Doon, broadcast kaso, lang monetize. Oh, karugrugida. Yung mga iba, siguro isungahan pa ko Tapos ni Kwa, si Ajay Igarota 501 yun si Jimay sa nga nakita kay LS mo lately si Music with Rhea taga San Joaquin. Hello Ginger, thank you for coming. Ang mga timpuyog at dada, thank you ti panagpa-share ka kabsat. Manong mananapas kuna na ni Igorota 501. Dan tamsak host kana ni Ginger. Thank you ti tamsak Ginger kapsat. Kamusta ngay jay kodjay? Mansyon tayo jay. Ni Mekaang. Sino ji Mekaang kwa? Ading Simpleng Buhay? Yun ba yung anak ni ni Kabunjing? Thank you, Juliet Rasol. Thank you for coming. Thank you, Ading Jinky. Ayan, Ading Jinky ring, ay Jinky ring kiring king, yung kunak mutan. Ading Jinky Enrique. Oh, nagagut ta kailangan, kabsat. Nagkatawa pa yung nating Simpleng Buhay. Apay kami nating ibagbagat, idilak nga Jinky ring kiring kung kunana mutan. Sorry. Nagtamsak na daw si Garota 501 sa'yo, yung premiere mo, Elvana Carillo. True, ading, madam. Kasla, double purpose mat lang na iti YT kanyami nga dadituyan, pagkukuan min, pagliwliwaan,
Pero makapa-stress met, kunami nga maliliwa kami ket na-stress kami inya hapsat Ilbana Carrillo. O thanks kapsat Igorota 501 daw sabi ni Ilbana Carrillo. Madam Jinky, mega love shout out ka no kuna ni Igorota 501. Hi Lori. Na-search mo na inya ti balikot sa. Uy sir, simpleng buhay ay nga Tagalog tikwa, balikot sa. Han nga mo ni ading Lori. Anya Tagalog na, sino makaam mo? Tagalog ti balikot sa. Ayan, tamsakan natin ang premiere ni Kabsat Ilbana Carrillo. 2 days more to go sa yata yun, Kabsat, di ba? Kuya Will's Vlog, Mananapas, Alda The Barkads, Lakwat Charang Provinciano, Knockout Warriors TV, Ken Shock. Oo nga ano. Si Mika Angay. Ay, hindi pala tayo, kumbaga tayo lang dun sa baryo natin. Lake Coty. Lake Coach, hello po sa lahat. Tamsak po host. Thank you. Thank you. Ala, try ko nga ulit. Nya ikastak dito kung ading simpleng buhay. Hanak mo't makaitod ti jacket ton. Laura ni ading simpleng buhay. Oh, Ma'am Jinky, anong Tagalog ng balikot sa? Please. Candy, ading Lori nga from ano siya, from sugar cane. Jay kasla bubbles nan nga jay sugar cane juice. Kasi puti na siya puti. Si kagamin nga mostoles nga tilay bagbagan tuloy. Ayan, agadal tayo. Ma'am Jinky, please. Hanmi mo Tagalog na or better English no iso. Anya ti English na balikot sa. Thanks siguro to 501. Likewise, kana ni Ma'am Jinky. Ay na, i-google yo ako na naiwon nga agpaso. I-google yo man nga agpaso. Ingat ibalikot sa. Ay. Basta nasamit di ay ading Lori. Kaya rigam tikas balikot sa ako na ni Kamusto. Ay, Tagalog po kayo, Lecaute. Wala kang magis. Ala, sorry, Tagalog na tayo at may hindi nakakaintindi. Baba ng bahay para magdikitan. Ayan ah. At katawa, ha ha ha, kano ko na ni Gorota 501. Google is waving. True. Ayan, nagbaba ng bahay si Igorota 501. Dikit na yan. Padikitan na yan. Like out. Ma'am Jinky. Ay, dating dikit na. Lang siguro napindot ko. May napindot lang siguro akong dito sa CP ko. Ang lumalabas naman na is action, report, remove. Kung kuna naman din. Try ko ulit. Tingnan mo Baka pinalo ako ni Lolo. Anong violation ko? Bakit ayaw niya akong bigyan? Ayaw niya akong i-allow magbigay ng jacket. Kaya nga po like ko, sorry, ayaw niyang
'Pag pipindot ko yung name mo, ang lalabas action, remove, anyapay dijay kunanan, nagloloko ang aking CP. Maaring napalo ako ni lolo, pero hinahanap ko bakit ako napalo, anong violation ko? Or hindi naman overuse kasi hindi wala naman masyadong tao. Ayan, nagbaba din si Ipal Sliwak. Mga kalalabs dyan, baka naman pwede, dikitan natin si Ipal Liwak. Masipag yan, masipag mag-araro. Ayan, may pahabol sa explanation ng balikotsa. The word for today is balikotsa. Ang balikotsa ay basta sweet siya, kuna ni Ipal Sliwak. Sa mga didikit, manual nyo na lang po. Layout, salamat, Igorot playing po. Igorot playing po. Paano, ano yun? Luklukun, wala akong magets kun kuna na ngay kat. Igorot playing kung kuna naman. O gets na ni Lori yung balikot sa. Balikot sa is basta sweet. Watching here, Whitey. Okay, thank you, Layout. I mean, basta sweet. Sugarod. DIT nangyayarigan ni Kamos to kanyam balikot sa may balikot sa lorry ko na biglang manang tamaturog akan biit. Okay, okay, one sige ading. Sweet dream. Okay, playing na siguro siya host. Okay. Nagmayad di premiere mo ading ano, simpleng buhay, nagadto ti tao. Nagpaspastik wa, konbo. Hamo pa'y makatch up no sinno di basao mon. Balikot sa ken sweet nga paikot-ikot nga puraw. O ayun na. Man pa'y mag-gets ni ading Lori. 'Di ba yung balikot sa ngay kat di bubble stick wa. Di aramiden da ngay nga ang tawag nun. Di tagapulot. Nga ti other term ti tagapulot. Tagapulot ko na damat iti Aurora gamin. Anya term iti Mountain Province ko ading igorota ti kwa tagapulot. Sinukob ko na da. Sinukob, di ba? Ilban nakarilyo tamsakdan at nanood pa ako. Full pack pay, sabi ni Mostoles. Kabsat Ilbana, nalpas kano ni Mostoles nagkapudya balay mo. Full pack pay. Win. Di bubbles na ngay, isungay ti kayo din da ngay nga ornungan da nga kasjay, habang lutlutuan da day jay kwa, jay sinukob, tapos iso ti ornong di bubbles nga day jay, di ba puraw, tapos iso ti tumangken, iso ti ikwada, iso ti i-form damoten nga iikot-ikot, di ba Mostoles? Ganon yun yung balikot sa? Explain. In parwar mo kami deta nga balikot sa. Explain mo kasano nga ramidan ti balikot sa. Oh, tama. Oh. Kasla nga kumbaga kwa, nakita mo di kasada nga mangluto di cotton candy. Parang ganon.
Win kano kuna ni ho ay win host kuna ni mosto. Mas daw ni among ko siguro apay nga consecutive 3 nights nga aglaw-law daytoy kunyang ko kun kunana siguro ading igorota. Taman lang for the whole year, the whole 5 years nga agkas-kastoy iso na terapi, kunana siguro ni among ko. Ay basta nangamong dagiti nga sis Lori no, hana nga i-Google yun nga agpay so i-Google mo gading Lori tapno ma-satisfy ka no yung explanation na ti balikot sa. Ay palalo, palalo kamusto, grabe ka taga-Boran. Gaburam ti panagayat. Mm. Nag nagragsak kaya ti mapan ti pagdapilan. Wen, hanak kaya nga maki-teltelepono ti rabii. Tapos bigla-bigla nga ikat aglaaw-laaw tapos nga ikat datlong kunana siguro apay nga nagbayag nga agsasao daytoy nga katulong ko anya ti ibagbagana kun kunana siguro. Nakatur kunak no nakaturog na ding lori o kat katawa. Gaburan da kakano ading lori ti ko mapangkayo di pagdapilan tapno makitam. Ta baka gaburan da kanto pay. Okay gaburan da kakano iti nasamit nga panagayat na unay yun kamusto. Apo maibagamot lang dayta ti kuan no duduwa kayo maibagam na. Panghimagas na mula sa katas ng tubo balikot sa kunana angutem igorota paybawan angutem agbalin ka nga aso this time tapno maangot mo. Madamdamada ito'y soron-soron-soronyo nga iket ko, mag-agpayso. Malagip ko nga iji kwa adu istoryaak. Malagip ko nga di iji department ni idi di panag-is-eskwela mi iji ko nga ket adangay dagiti tek computer technician ken secretarial kanayon adangay gamin ti anya tawag na di ayan ada silsilok kunami nga iji ngay no kigtutumkot ul-ulitan na nga iji ararami jam ulitan na iji ibagbagam silok kunami iji.
Adda kasjay, ni daytoy computer technician kay kayat na kay nga pankikigtuton di balasang. Tano ibaga ni Daryl gawin, ibaga na nga, ah, itinapon na niya no kunana ijay na inbulong na. Tapos no kung ket adda pay na minsan, ijay ingkas na ijayen mangmangan nga ket ibaga na nga inbulong na, kanayon nakaluklukon. Tapos no mahimasmasan di babae, kamaton manen di babae, isuna asjay nga kasi ti makitkitam, ala after hanpay nga nalpas nga ket alag asawa da, masikog di babae. Katakatawaan mi nga takwa. So, baka kasjay kayon to kamusto? Kini Lori. Pals, malagip mo da Daryl kini kwa. Di technician kini, ay programmer ba ni kwa, di ni Daryl, kini Annabel. Malagip mo di ay, apan nakigto-kigtotan ni Annabel. Hindi ko nga ikot nag-asawa da after second sem nga ikot masikog di babain. Hala, awan tinwang ko, kunana. Awan nuwang ko host, kunana. Apay anom tinwang. Apay Lori, agbiro ka tinwang. Apay ginwang ayat asawa mo. Aray ko, ano ba yan? Bastoles, Lori. Nirugim nga agpapastoran, gumatang ka ti Orbon nga nuwang. Eksakton to no kuha, mapasungbat mo ni ading Lori o dakkel to, nag-anak to siguro pa yun. Aray ko, pagtit. Ano pa? Advance? Ngayon, no paayam. At least, nagkaroon siya ng nuwang, di ba? Aray ko. Han nga maligit ni kuha ni ipaliwak, di ba? Iso ti uso ti nuwang ijay. Ayan yung host no adag kasar. Well, it depends siguro kung aading mo stoles. Depende kadig ijay agkasar no kayat lang agparty or basta depende. Alam mo't nga ipilit mo agparty tinwang no awan tinwang mo inya. Ngam na makialam ti babaket lalakay ay ket amoyon, 'di ba? Amoyon mo ti ugali tayo nga igurot, han nga maikat dayta, adda nga adda. Ni Mostoles gamin, apay nga nabagbagang nga awan kano tinwang na, iso nga kunak, habang tatta, dapay lang ni Ma'am Jinky gaya Ma'am Jinky. Ayan nagbabanabahan si Ma'am Jinky, sino pa diyan nga nakakuha kanya na, hanga nakadikit.
Mas daawa ka, pumapangatlo na lang ang nuwang. Jay ayat kinang Rona. Ay baka lang ka no, baka lang. Baka lang ti adda, okay. Baka basta doble, basta madobol. Pangananwam kano nga mintinuang aya, pag-arado adi luri. Ayan oh, yung content siguro ni Ma'am Jinky para jay Tagalog nga maka-Ilocano. Oh, okay. Binmete tabuyan tayo man day tangag paiso. Thank you, Madam Jinky. At baka dati adam maadal dito'y dakkel ti maadal lagi ti Tagalog nga han nga makaawat ti Ilocano. Awan samot nuang dita Spain kun adun nuang dito'y Hong Kong, 'di ba? Kwa Igorota 501. Agkara iwarada ijay puyo. Nuang kas kada baka ijay kwa. Saykung. Pauna yun, maturog kamot ati rabi aldaw ka lang agarado. Apay, di pa'y awanan, mabalo nga dagos ni ading lori. Binin niya ading igorota, apay di ay hano, an-anwan da ngay dagi wild pig. Someday, no, syempre umado inya. Tapos bawal mo't nga patayan dagi jay, handamot nga si daan. Adi isudan to mang invade ijay niyo territory nga area. Tapos kabutang damot garod. Kas ano nga no umadudan dagi jayan. Umunag da pa iti NTR-an. Inayan pa isa mostoles. Ay sinoy kan kanamod. Pirmi katawanan niya ni Lore. Oray manok lang, importante igin inayat kayo kung na ni ipaliwak. Hmm. Mas simple man hindi baga ni ipaliwak. Apay taagaya. Magay manok mo, nga mo day bakam. True. Uy, amom ko amo yo ipalskin igorota 501. Adda nga am amumi nga driver iti ko. Ay, gardener da amo ni Antimi nga dito saykong. Kwa nag-agsilsilo da adi iti kwa, iti wild pig. Tapos nga ikat no masilwan na nga. Siyempre iso na ti gardener ijay inya. Amo na nga dagijay time nga rumuran kan umayan dagijay wild pig. Tapos jikas ta na nga ikat pilyan na nga dagijay ubing. Iso ti silwan na nga ikat ipanda ti boarding house da kontakan na di kontak na nakatambay ijay ko ha. Tapos nga ikat no makatiliw da nga ikat Choy, apan da pulpulutanan adi di boarding house da. Ay
Ta kautpay mostulis adikan pi kay agaw pay ay adikan nan amos od. Ang kaman amos tanay. Shout out host. Hello kabsat Peñaranda. Ay, kabsat, you were in Baguio, di ba? Tamsak dan. Thank you ti Tamsak. Pasensya kabsat hanak makaitad ti jacket win. May problema sa sa phone ko or sa main account ko. Pwedeng bukas na lang ako magbigay. Di ba kuha niya si kani agore ka. Singer dito ni Bal Peñaranda kakabsat o dikit-dikit na. Dikit-dikit na makakabsat kay Bal Peñaranda. Taga Bagyo mat lang. Ayun, kabsat Jemain, patambay mat manhos, tamsakdan ka na. Thank you. Sige, my love, iturog yun. Kuna na ni Mastoles, tapan ka no agdigos. Sino pang ibagbagam ijay ni Lori? Lori, iturog mo ka nun, my love, kuna ni ko ah. Nights, ibatik maninta santo ag off numalpas ka. Win, thank you, kapsat epals liwak. Mega shout out, mega love shout out mga kakabsat. Kuna ni Bal Peñaranda. Ayan, nagbaba ng base, Garota 501. Dikit-dikit na yan. Ayan, para matlaang nga Cordilleran dagito taga Bagyo ni Bal Peñaranda. Iso kabsat Bal? Win, mabasbasa ka kaya makikita ka ejek po. Bibuya ak jay content mo jay Burnham. Han mo unay ka no panpanunutan da balikot sa lo. Sige may love mo to agdigos kakat ag-ikot ka nga nasayaat kunana ni darling mo ko mosto. Thank you Kabsat Bal for dropping by. Thank you sa patamsak. Okay. Haanta i-google na no inya ti balikot sa amo na diayen. Baka ni Kabsat Bal amo na no inya ti balikot sa. Inya Tagalog ti balikot sa Kabsat Bal. Babaka house mon Kabsat. Tani aga ado ti madikitan ipaliwak ay naturog ni ipaliwak kon ni Igarata 501. Apan agdigos mat ni Mos Torres. Yun, tay Google mo to no ko Bigat no niya ti balikot sa. Ayan, nagbaba ng bahay sa ipalewa, kan nga makaturog. Dikit-dikitizing na mga kapatid.
Malagip mo kwa, ipals liwak di ko nga ibagbagak, dadaril kina Anabel, iji data max ya. Ala, molasses candy nga rod kano. Oh, molasses candy. Kasano nga i-pronounce day tatatan? Molasses candy. Oh, now we know. Thanks, Madam Jane K. Oh, dayto yan, Lori. My love mo stone. Kapay buyaan tayo yung upload ko. Sakbay ka ang digos. Kanan. Molasses candy Lou. Ay, nagmayatan nga dengganan. Kamusta? Molasses candy Lou. Molasses candy ganun dyan balikot sa. Pinoy Tech Channel, Tambay Host, thank you for coming. Ni, andyan si Igorata, oh, hindi pa siya tulog. Si Igorata pa ibawa na yan, oh. Thank you for coming, Kabsat. Nakakaintindi ka ng Ilocano? Sorry, hindi mo na ako makakapagbigay ng jacket, ha? Ayaw, ayaw, pag pinipindot ko, iba yung nag-a-appear sa screen. Sabi niya, action, remove, report. Andito lang kanina. Matutulog na ba yon? Baka tulog na. Di mo na kita bibigyan ng jacket. Naglolo ko yung main account ko. Thank you for coming, Kabsat. Anong oras nyo na dyan sa Sa, andyan kaya ta sa Middle East, Middle East ba yan? Ayan. Nag-i-edit daw si Garota 501. Ayan na si Pinoy Tech Channel. Hinahanap ka niya. Ayan na ni Kwa. Ayan na ni Pinoy Tech Channel, Kabsat, Garota. Andi Middle East? 6:30 na ng gabi. Oh, maaga pa. Maaga pa pala, 6:30. Ayan, baba na ng bahay para magdikita na. Andyan si Ma'am Jinky. Ayun si Ma'am Jinky. Sino pa? Si Bal Peñaranda. Hindi nagbabaan ng bahay si Sir Bal Peñaranda. Pinoy Tech Channel. Nakatambay ka din pala dito, host. Oo. Siya yung masugid kong tagapagtangkilik. Isa siya sa masipag manood. Salamat. Kumusta na ang COVID case dyan sa inyo, Pinoy Tech Channel? Parang nagsasawa naman na ang media na kare-report. Parang wala naman ng, wala nang katotohanan minsan.
Ayan, kamsat padikit kay Sir Pinoy Tech Channel at siya ay masipag magdidikit yan. Ma'am Jinky, baka hindi mo pa dikit si, si Sir Pinoy Tech Channel. Isa siyang magaling na mechanical. Mechanical, sir, or ano? Mechanical engineer. Tingnan mo, napakamatulungin talaga ni Miss Igorota. Oo, oo nga eh. Palala naman na ng palala sa atin. Hindi na natin alam, baka pati papaya, puno ng papaya naman daw, positive sa COVID case pag isa swab test. Ano ba yun? Ayan, tinulungan ka na ni Miss Igorota 501. Binaba na niya yung link nyo sa Pinoy Tech. Kasi hindi nga ako maka-jacket. Sorry. Thank you, Miss Igorota 501 for helping host. hanggang ngayon tulog-tulog din pag may time ko na ni Pinoy Tech Channel. Oo nga. YT pa more. YT pa more kakabsat. Oh, gising pa si Juliet Rizal. Ayan, ay hindi nga pala pwedeng magpapa ng bahay. Hindi makaano ng, Pinoy Tech Dan daw. Sabi ni Jimain. YT pa more para sa economy at gatas sa Pinoy Tech Channel. Sabi ni Garota 501. Yun, napanood ko nga. Galing. Oh, nanood daw si Ma'am Jinky Enrique. Napanood ka na daw ni Ma'am Jinky Enrique. Sir Pinoy Tech. Magaling nga talaga. Heavy duty. Pang heavy duty. Sa Pinas daw, konting sipon lang, positive na agad. Si COVID, sabi ng kasamahan ko sa nagpakasyon. Oo nga, hindi na natin alam eh. Ay, konting ubo, konting sipon, hatching, COVID na daw. Anong tinatawanan mo ay Pinoy Tech Channel? O iwan lang daw ng bakas. Nag-iwan ka ng bakas, Madam Jinky, para balikan ka ni Sir Pinoy Tech. Legit na legit isona. Legit yan, si Sir Pinoy Tech. Masipag manood at mamasyal ng bahay. Pati si Gmine, Pinoy Tech Dan. Tapos na din daw si Gmine sa'yo. Hala, sorry Gmine, hindi ako maka-jacket, hindi ka tuloy makababa ng bahay. Balik na lang kayo bukas ulit ha. Para okay, malagyan ko kayo ng mga jacket.
Sinabi mo pa, Igorota 501. May ano, may ah, nag-exit dito, galing dito ano si ano, baka kilala mo Igorota 501 si ano, kasamahan natin na umuwi na na-lay off sa work. Umuwi talaga naman isang buwan bago nakauwi sa Baguio. Bago nakauwi sa bahay nila. Isang buwan, 3 weeks. Oo, 3 weeks. O, nakadalawa ka na daw, Sir Pinoy Tech. Binibilangan ka pala ni Miss Igorota 501 ah. 500 plus niya kanina eh, nung dinalaw ko yung bahay niya. Oo, kaya, since ano daw, since hindi siya PhilHealth member, tagal niyang nag-wait sa ano, swab test niya doon sa Manila. Nagtataka nga din sila ano, yung ibang ano dahil bakit ikaw lang yung bukod tanging ganyan? Eh yung iba naman eh 1 week lang nakauwi na sila. Kaya nga eh. Oh, nag-comment naman daw pala si Ma'am Jinky sa'yo Sir Pinoy Tech. So, pwede mo siyang balikan if gusto mo nang balikan ngayon or tomorrow. Pero mas maganda siguro tomorrow mo na balikan. Dito ka muna, wag ka munang aalis. Joke. Pinoy Tech kaya nga 'pag may balak magbakasyon, wag lang ituloy, pahupa muna ng COVID. Daming daming kabalbalan sa Pilipinas. Oo, ginagawa na nga nilang ano, business, palakasan, tapos kung ano-anong mga hinahanap. Eh, ang tanong, Sir Pinoy Tech Channel, ang tanong, kailan kaya huhupa naman itong COVID? Hi, Pauline. Pauline 620, Tamsak House. Thank you for coming. Nakareeng pa ni Kabsat Pauline 620. Love, love, love na kayo dyan. Shout out sa lahat. Magandang gabi, Pauline said. Ala si ate Jamero Amero, shout out. Thank you ate for coming. Ate, hindi ako makapagbigay ng jacket. Ewan ko. Nagtitik ano naman action, report. Kun na naman no i-press ko nga eh. Buk sa susunod na lang ate Jemary Emero, ano po? Ang kamait kan jacket tatawanang. Busy lang nasa work daw si Ma'am Jemary Emero. Manang-manang host ko nga nasingpet nasa Canada. Ayan, tamsak danho, sabi ni Pastor Reynaldo Ramos. Ayan, baba na kayo ng bahay para maglablab-laban na tayo. Busy ako sa work. Okay lang manang. Thank you for dropping by. Oray no busy ka adda kalatta. Thank you. Pero hang kamay kan jacket. Sorry. Ayan, nagbaba ng bahay si Reynaldo Ramos Pastor. Padikit na yan. Pauline, ako to another Tamsak House. Ay, oo, sige, thank you, Kapsat Pauline. Pero may problema, ang kahanak makaitad ti jacket. Pagbalik mo, swab test ka, bayad ng 5K. Pag pinarush mo, 3K. What? Ganon? Wow! Akala nila ganon lang yung 3K at 5K ng mga OFW. Ang hirap kayang, ay nako, wag na tayong umuwi muna pag ganyan. Pero kung emergency naman, kailangan namang uuwi. What?
Huhu pa after 5 years? Oh my God, wag naman sana. Eh, sabagay, ilang taon na. Isang taon, December. 1 year na eh. More than 1 year na to. Malala na. Ano na, ewan natin, pinagkukwartahan, pinagpipirahan na yata nila. Hindi naman siguro lahat, pero parang kawawa nga yung mga nakakatagpo ng mga mga malaking kabalbalan dyan sa Pilipinas. Ay, oo, Igorota, sinabi mo. Pag after 5 years, kailan pa tayo uuwi? Binata na yung mga anak natin. Buti na nga lang may video call na ngayon. At least nakikita na tayo ng mga anak natin. Hindi gaya nung 1990s na telepono lang, walang camera. Hindi mo makita yung mga anak mo. After 2 years, saka mo sila makikita. Ay, nako, hindi ka na nila kilala. May tagababa na ako ng bahay. Thanks, Sigarata, libre mo ako. Libre mo ako ng etag, sabi niya. Puntahan natin si Igorota someday. Magpapaano yan? Magpapapinikpikan with etag. Bakasyon. Uy, hindi lang siguro Sir Pinoy Tech. Hindi lang siguro 8K. Ano yung balita naman na galing dyan sa Dubai ba yun? Nagbakasyon from Pilipinas. Vaccinated na raw ng twice. Bakit pagbalik niya nung na-swab test dyan sa nag-positive? Ang tanong, para saan yung vaccine? Bakit nagpa-positive ulit yung mga fully vaccinated naman na daw? Dapat sana kung magpapabaksin ka na, 100 sure na hindi na tayo mahahawaan. No need to wear mask, no need to wear face mask sana. Pero vaccinated ka na nga, magmamask ka pa, magfe-face mask ka pa, nahahawaan ka pa. So for what? Bakit ka pa magpapabaksin? Like, sa Igarata, done na po sa inyong bahay, sabi ni Lay. Basta nag-iwan po kayo ng bakas, mga kapatid, babalikan kayo ni Miss Igarata 501. Masipag yan. Baka pag uwi mo sa Pinas host, may apo ka na. Wow naman, Blue Falcon. Wala pa masyadong maaga. Wow, baba na ng bahay. Blue Falcon at magdikitan na kayo. Dikitan mo si Sir Pinoy Tech. Ayun yung bahay niya, ibinaba ni Miss Igarota kasi hindi siya makababa. Hindi ko siya mabigyan ng jacket. Pati si Pauline, hindi ko siya mabigyan ng jacket. Hindi siya makakababa ng bahay. Balik na lang kayo next day para mabigyan ko kayo ng mga jacket. Mga kapatid? Ay, okay. Thank you, Lekat. Basta nag-iwan ka ng bakas ha, babalikan kita. Thank you. Ayan, o si Pastor Reynaldo, nagbaba din ng bahay, Lekot. Anuhan mo yan? Tikitan mo yan. Masipag din yan. Masipag magdikit-dikit at manood. At super legit.
thanks po, noted. Sabi ni Igorota kay Lakeout. Lakeote. Paano ba yan basahin? Lakeote or Lakeote? Ma'am Jinky? Hindi ko alam basahin. Allah, nakareeng pa ni Simpleng Buhay TV. Wingarud, atag, pinikpikanud, atag. Makabisin aya. Blue Falcon, baba ng bahay. Para dikitan ka ni Pastor Reynaldo Ramos at ni Sir Pinoy Tech at dikit na yata kayo ni Simpleng Buhay, ano? Pinoy Tech Channel. What? Pinoy Tech Channel, Ramos. Dan, sabi ni Blue Falcon. Pinoy Tech Channel and Reynaldo Ramos, dan na, sabi ni Blue Falcon. O, baba daw ng bahay, Blue Falcon, sabi ni Reynaldo Ramos. Didikitan ka niya. Dandani ka graduaten na Pastor Reynaldo, ana. Mm. Dan na daw si Sir Pinoy text sa'yo, Pastor Reynaldo. Nag-diary kaktikwa ti YouTube, Pastor. Apay? Madi ka no StreamYard. Ay, madi mayat kaya lang kalahati lang daw yata ang binibigay ni Lolo. Kumbaga naghahati kayo sa oras. Parang hindi ko alam. Yun naman ang sabi ng iba. Sleep na ako, hehe. Okay lang. Sige, ading. Thank you, ading Igarota. Tianos mo nga nagtambay. Thank you so much. See you tomorrow in your LS, Agpay-ayam ka barbarang mga bak kami manin or ada ti agdonar iti watch hour. I needed it badly. Wen ngam ni maturugaken tin mambayak 1 hour. Sige, thank you ading Simpleng Buhay. Maturog kan takwa. Success ang iyong premiere. Congrats. Taga ano ni Pastor Ramos, kana ni Ma'am Jinky. Taga Barangay Bangko. Bangko, di ba, Pastor? Barangay Bangko. Hay, Pastor, dagat no kagaminan ba? Ramada? Classmate ko iso na di Mount Carmel. Way back 1992. Ay, batch 1992. Ma'am Jinky. Pero, oo, andito kami sa Taguig Kabsat. Pero galing Maria, ay, Bangko in Bagto. Okay, taga Bagto in Bangko. Pero nasa Manila na sila, Ma'am Jinky. O, baka nagkit-kita kayo. Ayan, nagbaba ng bahay si Elvana Carillo. Dan na daw sa'yo, Kabsat Reynaldo. Ayan yung binaba niyang link.
Good night Kabsat Igarata, tulog na siya. Maturog ka nun ni Kabsat Igarata 5:01 Kabsat Elba ng Karilyo. Sa unak nga sao ditoy nga ikat kwa. Nakaturogan na gadya kabalay ko. Kitkitak ni awan silaw dan. OTW Ilvana, nga ni Pastor Ray. Hello Nanay Lisa, thank you for thumbs up. Kamusta? Nalpasti LS Mon. Nagbaba rin si Nanay Lisa. Sino pang hindi dumikit kay Nanay Lisa? Dikit-dikit na. Si Sir Pinoy Tech, nandito ka pa. Dikitan mo na yung mga yan, ah. Andyan din sila sa mga, Middle East kayo, nakakabsat. Nanay Lisa. Ay, nalpas. Hmm. Singer kayo gaya. I'm watching your video. Kunana ni Ma'am Jinky. Pastor. Pastor Reynaldo. Ayan o. Si Ate Maria Amero. Thank you. Adalat taso na nakaantabay. Kain mode na ako host. Okay. Once again. Happy dinner yo. Sir Pinoy Tech. Oo, 6:30 na kasi dyan, magdi-dinner na kayo dyan, okay? Ingat sa cholesterol and less carbs. Sir Pinoy Tech, para hahaba ang buhay natin. Agyaman manang nga napintas na Jamari meron ng Canada. Agyaman ako unay kurang na kurang ti watch hour ko. Thank you manang. Ang lain play na kanon ni manang Jermary. Thank you host. Pinoy Tech Support Con. Kunana ni Juliet Rosol. Ay, hindi pala nakakantindi ng Ilocano si Sir Pinoy Tech. Sorry. Pero kumakain naman na daw eh. Ayan sila Nanay Lisa. Dikitan mo Juliet Rosol. Sila Ilvana Carrillo. Si Pastor Reynaldo Ramos. Si Blue Falcon. Dikitam dagitakwa. Juliet Rosol. Wala, hindi pa ako Moni Kabsat. Nanay Lisa. Wala pa, hindi pa ako Moni. Ipamoni mo na ako para magkakaroon na rin ako ng harang. Nagbaba ng bahay si Nanay Lisa. Padikit guys, mag-iwan lang ng bakas at babalikan daw niya kayo. Legit na legit yan si Nanay Lisa.
Oo, oo sis, Nanay Lisa, hindi pa. Marami pa tayong bubunuin. Kaya nagpupuyat-puyaters si host para habulin yung oras. Baka naman may magkawang gawa dyan. I-play dak man ading Juliet Rosol. I-play na gid playlist ko. Ako lang yata hindi money dun sa Timpuyog ano Nanay Lisa. Ako na lang yata. Puro kayo money na dun. Ay wow! Thank you Nanay Lisa, you're such an angel. 50 hours? Are you joking? Ay hindi pa ba money si ano, si Jared? Jared. Oh, so dalawa na lang kami, okey. Pero baka siya malapit na din. Sige i-PM kita ka Nanay Kabsat, Nanay Lisa. Ay, 50 hours talaga? Thank you. Okey, okey. Pauline, thank you. Sorry Kabsat Pauline, hanam ka ited ti jacket ako, Something wrong with my CP or something wrong with my account. Ilbana Carrillo Dan na po sa'yo full pack. Full pack po, sabi ni Reynald Ramos. Sana all kabsat. Oo nga eh, sana all. Back ka naman, pastor, pa-play ng aking playlist. Nagsusumamo si host. Ay nako, thank you in advance. Thank you Pauline for dropping by again. Hanggang kapay naturog. Puyaters ang mga whitey, ang mga whiters. Thanks Kabsat Reynaldo, sabi ni Elvana Carillo. Agyaman ka no. You know. Play lang Kabsat. Thank you. Kumusta nga kakabsat ti ayan nyo nga iti kunti COVID dita kabsat Elvana Carillo? Nag-resume na ba yung ano ng yung school ng mga alaga ninyo? Nag-kwati school ti alaga yon kakabsat? Nag-back to normal kami dito yung Hongkongan. Dita nga ayan nyo.
Middle East. Alas 12 na. Ala, alas 12 kakabsat. Paano ba yan? Tulugan na. Wala nang magbababa ng bahay? Nanay Lisa, PM kita. Dating dikit na daw kayo, Nanay Lisa, ni Pastor Ray. Wow, wow, wow. Pero nga muna, wait kakabsat man, taof ko lang dyan. Masyado siyang bright. Very bright siya masyado. Wait lang kakabsat. Parang magpuno. Hi, Iris PH. Thank you for coming. Tamsak dandaw. Tusok host. Thank you. Baba na ng bahay dyan, Iris PH. Baka may hindi ka pa dinidikitan dyan. Ayan, hi girly Chichay. Girly Chichay, nagbaba ng bahay. Dikit-dikit na yan. Yung mga hindi pa nagdidikit, dikitan na. Ano ba itong bahay na binababa mo, Pastor?
Ano 'tong girly chichay? Ano 'tong link na binaba mo? Live naman. Kaninong live 'to? Tulog na tayo kakabsat. Tulog na. Silent LS ko lang 'to para at least ano, siya pa yung oras. Good night everyone. Tutulog muna si host. Tulog na muna tayo. Hayaan na muna natin yan para ano, hanggang sa muli mga kakabsat. Thank you for tambay-tambay here. Agyaman. Bye.